Binabati ko po kayong lahat dahil tayo po kahit natapos na ang February, 'di ba? Ang alam natin February is month of love. Ano na ngayon? March, ano na? March 17 na. Tapos na nakakalahati na tayo ng March. Akalain mo 'yon last last week February lang ngayon kalahati na ng March. Pero tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating series na Love Rediscovered. Ayan. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang pakita to. Nakita nyo na tong picture ko. Nung bata ako, masipag talaga akong mag-aaral. Nakikita nyo kung gano'n ako kasipag, no? Nakita nyo ba yung lapis ko? Walang pambura. Bawal magkamali. <laughs> so pag nagkamali ako, tutusukin ako. Hindi, joke lang. Mabait naman yung mga magulang ko. So, masipag lang talaga akong mag-aral. Bata pa lang ako, may eye na ako. Nakikita nyo naman. Talagang sunog na sunog ang aking ano, kilay, di ba? Pero makapal pa rin ang kilay ko. Ang, si, ang lagi kong tinitignan, sino bang nag-train sa akin? Sino bang nagdisiplina sa akin? At yan ang aking nanay. Ito yung aking nanay nung araw ng, na ako ay kinasal. This is pandemic, kaya masaya yung mga anong ngiti namin. Kasi nawalan, natanggal na yung mask namin. Eh. Yan. So yan ang mami ko. At siya talaga ang nagdisiplina sa akin sa maraming bagay. Never akong nagalit kahit na pinalo ako ng mami ko. Meron mga pinapalo dito ng mami o ng daddy. Sino po napalo ng magulang nung bata? Tas kamay po. Okay, mukhang dito sa harap marami. Yung sa second floor po, parang wala. Parang, ayun, meron din. Sa third floor po, may napapalo ba? Ayan, meron din, meron. Ayan, o. Oh. Ayan, medyo mataas yung kaway ng mga tao dito sa dulo. Hello, kami yon, kami yon. Oo, pinapalo ng magulang. Pero ako, kahit pinapalo ako ng mami ko, hindi ako nagagalit sa kanya. Bakit? Kasi alam ko, unang-una, may ginawa akong mali. Pangalawa, alam ko rin, kaya ako pinapalo at pinapagalitan kasi gusto niyang mapabuti ako. Gusto niyang maging mas maayos ako. Naalala ko isang beses. Bata pa ako nito, wag niyo po akong pagbibintangan ako ay kurap, pero lagi po akong class president. Nagsawa yung mga kaklasiko, ko, nagawin akong class president. So isang grade, hindi ko alam kung nakalimutan ko yung grade 3 o grade 2. Basta nung isang grade, binoto nila akong treasurer. Eh usually po sa classroom, ang binobotong treasurer, yung mayayaman. Bakit? Kasi treasure, mayaman. O oh, kasi, siya, na may sagot ng lahat ng fundraising. Ganyan. Eh ako po, hindi naman po ako mayaman. Naging treasurer po ako at umabot po yung koleksyon namin ng mga noisy. Nagbabayad ba kayo nung bata kayo pag noisy? Di ba may bayad na bariya yon? Sa akin na pupunta yon. Isang araw, parang mabigat na yung bag ko. At sabi ko, bibilangin ko nga kung magkano na to. 70 pesos. Hindi ko po alam kung anong pumasok sa kokote ko lumabas ako ng school, pumunta ako sa tindahan sa tapat, bumili ako ng Transformers na robot. Yung robot na nagiging dinosaur na pterodactyl. Alagang-alaga ko po yung robot na yon. Parang sabi ko sa buhay ko, parang okay na to. Walang makakaalam nitong ginawa ko. The next week po, sabi ng teacher ko, where is our class funds? Paul, did you bring the class funds? Sabi ko sa teacher ko, naiwan ko po sa bahay. Pero pawis-pawis na ako, yung butil-butil na yung pawis ko. Kasi wala akong naiwan, pinambili ko. So yung natarantang-tarantang po ako, hindi ko alam ang gagawin ko. Kailangan kong kausapin ang aking nanay. Eh yung nanay ko, stricto po yan. So nung kinausap ko siya, sabi ko, Mami, nagastos ko ng pambili ko ng laruan, ganyan. Dinisiplina ako ng nanay ko. Siyempre kasi siya magbabayad nung... <laughs> siya magbabayad hindi naman wala naman akong pera, di ba? Siya magbabayad na disiplina ako, napalo din ako, napagalitan ako. Pero ito yung parusa sa akin ng mami ko. Simula nung araw na yon, buong linggo, wala akong baong cash. May mura lang naman yung cash na baon ko, mga 10 piso, 15 pesos, ganyan, pang tricycle, ganyan. Wala akong baon. Ang baon ko lang pagkain lang. Pero grabe yung natutunan ko nung panahon na yon. Sabi ko, hindi na ako uulit. Kaya hindi na po ako tumakbong treasurer. President. <laughs> Aga president na lang. Hindi, hindi na ako umulit. Kasi na, natutunan ko, pag hindi mo pera, hindi mo gagastusin. ba diba, katulad sa mga politicians natin, pera namin yan, hinay-hinay lang. Di ba? Parang ganun lang yan. So, disiplina ang kailangan. Ano bang pinag-aaralan po natin dito sa Love Rediscovered? Pinag-aaralan na natin si Jesus. Kung, saan talaga pong nirediscover natin ang ibig sabihin ng love. Si Paul pinag-aaralan na natin at sinabi natin, love is action. Hindi to feelings lang. Ginagawa ito, pinapakita ito sa buhay natin. Si James po, si tinuro ko to sa inyo, love radically. 'Di ba sa lahat ng paraan, radikal yung pagmamahal na dapat na ginagawa natin kasi yung pagmamahal na yon hindi galing sa atin, galing sa Panginoon. Si Peter po, ito si Pastor, sino ba nag-speak ng Peter si uh, Pastor Leo yata to eh, 'di ba? Tama, tama, si, si Pastor Leo. Yan, si Peter po love fervently. At si John, last week sinabi ni Pastor Bong sa atin, love is abiding in God. Doon talaga nang gagaling yung pagmamahal na sinishare natin. Ngayong araw pong ito, anong pag-aaralan natin? Meron akong katotohanan ng gustong sabihin sa inyo. Dapat po ang love tender. Alam niyo ibig sabihin ng tender? Hindi tinder, tender. Ano ibig sabihin ng tender? Ha? Ibig sabihin yung damang-dama mo talaga, napakalambing, napakabait, buong-buo. Ang sarap talaga magmahal nitong tao to. His love or her love is tender. But you have to remember this. Love is not just tender. Love is also tough. Kayo po ba lumaki kayo sa tough love? Sino dito pinalaki ng magulang sa tough love? Konti lang tayo. Ayun yan, yung mga pinalaki po ng magulang sa tough love, hindi mo yan mapapaiyak ng mabilis. <laughs> Di ba? Kasi sanay yan eh. Sanay yan sa magulang eh. Tough love, importante din daw. Kaya po ang message natin ngayong hapon, love through discipline. Sino dito gusto ng disciplina. Disiplina. Sige nga, maging honest nga po tayo. Disiplina, gusto natin. Ayan, okay. Mukhang marami namang may gusto mag ng disiplina. Sino dito, pakitaas lang po ang kamay in all humility, ibig sabihin, tataas nyo siya, hindi dahil nagyayabang kayo, dahil gusto ko lang malaman. Sino dito, kaya nyong sabihin sa sarili ninyo, ako ay disiplinadong tao. Taas kamay. <laughs> Nasaan na yung mga, nasa na mga dinisiplina? <laughs> Parang walang nauwi. <laughs> ba, ba't ba't ba gano'n nangyari? Oo. Dahil ako, kailangan nating pagdasal yan. Lumapit tayo sa Panginoon ngayon. Panginoong Diyos na pinakapangyarihan sa lahat. Nagpapakumbabaho kami ngayong araw na ito. At uh, lumalapit po kami, Panginoon. Kayo po ang nawang kumatagpo sa bawat isa sa amin. Kayo po ang mangusap sa aming mga puso. Kayo po ang magminister minister sa bawat taong nandito ngayon nakikinig live o di kaya naman sa mga nanonood ngayon. Lord God, we want to hear from you. We want to experience your love, Lord. Hayaan po ninyo yung mga puso namin ay mag-respond sa inyo at hindi kami dali ng aming antok, ng aming comfort kung, kung saan Panginoon dito sa service na ito, ang focus dapat namin ay ikaw mangusap ka nawa sa amin, Lord God. Agamitin niyo po ako, Lord. Empty me of myself. Guide niyo po ako sa mga sasabihin ko ngayon. Lord, bless us with your presence. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan, magpatuloy po tayo. Ano po ang tatlong punto natin ngayong hapon? Tatlong punto lang yan. Titignan natin yung reason. Bakit ba may disiplina? Bakit kailangan ng disiplina? San ba nang gagaling yung disiplina? yung response, anong reaksyon natin pag tayo'y nadidisiplina? Not just our parents, but also when God disciplines you. Ano yung response doon at ano yung magiging resulta? Para po maintindihan natin ito, balikan natin ang Old Testament. Ilang beses po tayo, the past few Sundays, nasa New Testament tayo. Ngayon, mag-uumpisa tayo sa Old Testament. Tingnan po ninyo itong Deuteronomy 8 verses 3 to 5. Panginoon po ang nakikipag-usap kay Moses para sabihin ni Moses ito doon sa mga tao ng Israel. Hindi pa po sila bansa nung oras na ito, pero sila po ay tinetraining doon sa wilderness. Ang sabi po dito, he, ang Panginoon daw, he humbled you and let you be hungry. Nagutom kayo, pinaranas ng Panginoon na magutom kayo. Fed you with manna which you did not know. Pinakain kayo ng mga bagay na hindi niyo gusto. Hindi gusto nila yung mga pagkain sa Egypt eh. Di ba? Pero ito namumulot na lang sila nung mga nanigas na juice. Di ba? Yung, yung juice. Hindi sarili nila yung kinakain nila. Dew. Ano bang hamog? Di ba? Hamog sa Tagalog yung dew. Di ba? O yung, yung, hamog na nagiging parang biskit o parang tinapay. Yun yung mana at ayaw nilang kainin yun. Sawang-sawa sila doon. Bakit ginawa yun? that he might make you understand that man does not live by bread alone, but man lives by everything that proceeds out of the mouth of the Lord. Doon kayo talaga mabubusog sa kung anong sinasabi at kung anong binibigay ng Panginoon. Your clothing did not wear you out, uh, wear out on you, nor did your foot swell these 40 years. Apat na pong taon po silang paikot-ikot sa wilderness. Pero buhay sila. Except po nung sila ay pinarusahan dahil talaga namang pasaway sila, marami sa kanila pinatay in the wilderness. Pero hindi sila namamatay sa gutom kahit na nandun sila sa wilderness. Thus you are to know in your heart that the Lord your God was disciplining you as a man disciplines his own son. Pag tinignan po ninyo ang anong ibig sabihin ng salitang disciplining, ito po ay yung Hebrew word na yasar. Sabihin nyo nga po, yasar na yayasar na po ba kayo? <laughs> yasar. Pag yasar ang ibig sabihin to chasten, to chastise, to correct, to admonish, to punish, to instruct, and reform. Yasar po, disiplina. Pero hindi lang po disiplina yung translation ng salitang yasar. Dahil yung unang beses na ginamit itong salitang ito sa Bible, makikita nyo po siya sa Leviticus. Leviticus chapter 26 verse 18. Sabi ng Panginoon, If also after these things you do not obey me, you do not obey me, then I will punish you seven times more for your sins. Pag hindi kayo sumunod, binigyan ko kayo ng rules, hindi kayo sumunod, paparusahan ko kayo. Yung punish po dito ay yung same na salita, yasar. Ibig sabihin, yung disiplina, yung pagpanish, yung pagpaparusa, lahat ito, ang purpose nito para itama yung landas natin. Mga magulang po, magpasalamat kayo kay Lord na ito ang ating message ngayon. Dahil kung yung anak nyo nagtatampo na po sa inyo, lagi mo nalang akong pinapalo, masama kang magulang, ganyan. Pumalak pa kayo ngayon dahil sabihin nyo, <laughs> makinig ka anak. <laughs> para sa iyo to, para sa ating lahat ito, no. Yasar, yung pagpaparusa ay binibigay rin dahil may gustong itama sa atin. Notice the condition. The first time that it was used is in the context of disobedience. The first time the word discipline or yasar was used in the Bible is in the context of hindi ka sumusunod, kaya ka Para matuto ka. Yun po naman ang ginagawa ng mga magulang. Tama ba mga magulang? Mga magulang po, sino dito magulang na nakapalo naka na ng anak? Ayan. Tama po ba? Kaya nyo po ginagawa yun dahil mahal nyo yung anak ninyo? Parang konti lang po yung yes, ha. So, ano lang yung iba? Anong ibig sabihin nun? Trip-trip nyo lang po. <laughs> yes, mahal tayo ng magulang natin kaya tayo dinidisiplina o minsan pinaparusahan o minsan nag-grounded tayo. Nag-grounded ba kayo? Yung bawal lumabas, bawal mag-online, bawal muna mag-gadget, ganyan. Kaya, kaya ginagawa yun kasi may purpose uh, yung magulang nyo. Ganon din si Lord. May purpose din siya, may tinuturo siya, kaya siya magbibigay ng kaparusahan o pagdidisiplina. Ngayon, gusto ko pong tignan ninyo, sa book ng Hebrews, yung binasa natin kanina, ito po ay napakagandang book kasi ang kausap po nito, mga Hudyo na naging Kristiyano. Sila pong mga Hudyo na naging Kristiyano, ang pinakamahirap sa lahat ng naging Kristiyano nung unang panahon. Kasi dalawa po ang kalaban nila. Kalaban nila yung mga kapwa nila Hudyo, na nakatira sa Jerusalem, sa Israel, at kalaban din nila yung mga hentil. Yung mga Romans, yung mga Greeks, kalaban din nila yan lahat. So talagang nagkalat po itong mga Hebrews, itong mga Jewish Christians na ito, at pagod na pagod na sila sa buhay. Ayaw na nila. Parang, bakit ganun? Nagpunta naman kami kay Jesus. Ba't kami nahihirapan? Kaya sinulat po yung book of Hebrews para ma-encourage sila, patuloy kayong lumaban, patuloy niyong tindigan ang Panginoong Jesus. At sinabi po doon sa ating reading kanina, sabi dyan, no, you have not yet resisted to the point of shedding blood in your striving against sin. Ni hindi pa nga kayo nagdudugo doon sa laban nyo against your sins. Sino dito? Umiiwas po sa kasalanan. Umiiwas sa temptation. Taas kamay. Ginagawa nyo yung lahat na makakaya ninyo para hindi kayo makagawa ng mali. Nakaka-relate po kayo? Di ba? Kung, kung pwede lang pumikit. Kanina si Peter Jr. Sabi niya, nag-share nag siya. Nag-drive daw sa EDSA. Eh sa EDSA daw, maraming billboard. Sabi niya, ang ginagawa daw niya, tumitingin daw siya sa gilid. Tapos sabi niya, Lord, bahala ka na. <laughs> Ganon din ba kayo? O parang, Lord, bahala na, hindi ko makiki- para lang hindi ko makita. <laughs> Tingin muna kayo sa kalsada. Tingin muna kayo, tapos sabihin nyo, Lord, ayokong tignan to, ayokong tignan to. Make my eyes holy. Set my eyes apart. Parang ganun po, di ba? So, ang sabi dito, hindi pa nga kayo nagdudugo eh, in your striving against sin. And you have forgotten the exhortation which was addressed to you as sons. Ito ang encouragement para sa ating lahat. My son, Do not regard lightly. Huwag mong ipagwa, uh, ipagsawalang bahala o huwag mong tignan o maliitin yung pagdidisiplina ng Panginoon. Nor faint when you are reproved by Him. Yung iba po sa atin, bakit mo ako dinisiplina, Lord? Ayoko na. Tapos na agad. Huwag daw ganun. Bakit? Tignan po ninyo, basahin natin sabay-sabay yung nakayelo. For those whom the Lord loves, He disciplines. Sino daw yung dinidisiplina ng Panginoon? Yung mga mahal niya. Pag kayo pinalo ni Lord, mag-thank you kayo. Lord, thank you may pakika sa akin. Na naiisip ko yung nung bata ako dahil maraming ang pagdidisiplina sa akin yung, yung mami ko. Tapos yung mga iba kong kaklase, parang sarap ng buhay nila. Dati kasi po nung bata ako, kapag may mali po ako sa exam, lagot ako sa nanay ko. Pero yung mga klasiko, kahit lima yung mali nila, yung iba nga kahit kalahati lang yung score eh. Parang pagpasok nila kinabukasan, parang okay naman sila. Naiisip ko yun noon, sabi ko, bakit ganun? Mahal ba sila? Tapos ako, hindi ako mahal? Pero kapag iniisip ko yung pagdidisiplina ng nanay ko sa akin, at gumagaling ako at nagiging top one ako sa klase, nare ko eh, para sa akin yung ginagawa niya. Di ba? Yung mga kaklase ko, mahilig maging tamad o may... Yung may mga kaklase ko no elementary, elementary palang lumalaboy na. Ako hindi. Talagang pagkalabas pag, pag ko ng school, andyan yung tricycle, sasakay ako ng tricycle, uuwi na ako. Ganun lang. Yung disiplina ko, talagang aral ang tutok natin. Bakit? Bakit dinidisiplina ako ng magulang ko? Kasi mahal niya ako. May gusto siyang marating yung buhay ko, kaya gagawin niya kung ano yung nasa kapangyarihan niya, para maturuan ako ng tama. Malinaw ba yon? Okay, yung mga bata dito na dinidisiplina ng magulang, okay pa ba kayo? O parang sinisilaban ba yung uh, upuan nyo ngayon? Huwag kayong aalis. Okay? Mababawi natin yan maya maya. So for those whom the Lord loves, He disciplines. At dito, yung salitang ginamit dito ay paideya. pahideya. Sabi dito, basahin ko lang kasi maliit eh. The whole training and education, talagang pangbata siya. Kung paano ka magturo ng bata, which relates to the cultivation of mind and morals and employs for this purpose now commands and admonitions, reproof and punishment. Dahil gusto mong madala siya sa tama, naglalagay ka ngayon ng disiplina para matututo siyang wag magpuyat. Di ba? papatayin mo na yung computer, kukunin mo na yung cellphone. Bakit? Kasi kapag hindi mo kinuha yung cellphone, hanggang pagtulog niya, nagse-cellphone siya. Naalala ko nung bata ko, yung tatay ko, uh, pag natutulog kasi kami, uh, dahil mainit sa bahay, natutulog kami sa gabi sa baba, yung ground floor. Diba? Para nandun kaming lahat, tapos nakatutok yung electric pan doon, doon kami natutulog. Pero nung ano ko, high school ako, mahilig akong makipag-text sa mga jowa. So pagtulog po yun lahat ng kapamilya ko, bumabangon ako, umaakyat ako sa kwarto, at doon ako nahihiga, at doon ako nagte-text-text, nakikinig pa ako ng radyo, eh, minsan kay Papa Jack, o di kaya sa Magic 89.9, magre-request ka ng mga gusto mong kanta, tapos te-text mo yung crush mo, meron akong dinededicate na kanta sa'yo, pakinggan mo dito. Na nakadaan po ba kayo sa ganong stage ng buhay? <laughs> Parang, Paano ba kinamdam ko? Ang tanda-tanda ko na. Nakaka-relate naman yung mga ano natin, mas matanda natin dito. So, ganun po. Nagulat ako isang araw yung tatay ko po. Madaling araw na yun eh. Mga siguro past 12. Nagulat ako dumating sa kwarto. Anong ginagawa mo dyan? Ganun. Eh, nakataklob po ako ng kumot tapos nagtitext-text ako. Kinuha yung cellphone ko. Kinuha yung cellphone ko. Eh, may katext po akong ano, uh, girlfriend. Kinuha yung cellphone ko. Tumakbo siya sa baba. Tapos kumuha ng martilyo. Tapos gumanyan sa lamesa, pupukpukin yung ano, yung cellphone. Umiyak ako, tapos pupunta ako sa nanay ko. Mami, tulungan mo ko, tulungan mo ako So yung nanay kong natutulog sa sahig. Bakit? Ano nangyari? Sinati, pupukpukin yung cellphone, <laughs> yung cellphone ko. <laughs> Ay, nako. Pag naiisip ko, ano ba yung ginawa ko? Ba't ko ba yung sinabi? Kasi gusto tayo madisiplina eh. Ang tinuturo, hindi naman gustong manira ng cellphone ng tatay ko. Anong tinuturo nung tatay ko? Pag oras ng pahinga, magpahinga ka. Bakit mo kailangan i-text ngayon ng good night? Eh gab gabi na. Bukas ka na mag-text. Okay ba yung good? Yung night mo ba good? Gapat ganon, di ba? kesa yung puyat na puyat ka, hindi pa nagre-reply eh. mag goodnight night muna ako sa kanya. Huwag na! Tinuturuan tayo ng tama. Disiplina yun. Di ba? It also includes the training and care of the body. Kayo po ba nag-workout? Ako kasi nakakalimutang mag-workout. Whatever in adults also cultivates the soul. Ibig sabihin, meron ding mga spiritual disciplines. Tayong ginagawa. Ibig sabihin yung mga disiplinang yon kailangan natin para mabago talaga tayo ng buong buo ng Panginoon. Yun ang disiplina. Pagpatuloy natin. Sa context po ng Hebrews, basahin niyo po ito ha. Ah, In this passage, the chastening was not punishment for wrongdoing. Sila po nadidisiplina hindi dahil mali yung ginawa nila. Nadidisiplina po sila, nabibigyan sila ng persecution, nabibigyan sila mga testing. Bakit? Kasi sign yun ni God to cultivate Christian virtues and drive out evil. Para maging matinu sila at para ipakita nilang hindi. We stand for Jesus. It does not cancel out the love. Pag dinidisiplina o hinahayaan tayo ng Diyos dumaan sa pagsubok, hindi yon pumipigil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Kadalasan pa nga sa gitna ng pagsubok, mas maiintindihan po natin, grabe yung pagmamahal mo Lord, Tinawid mo ko in all these challenges. Tinawid mo ko sa sakit. Tinawid mo ko sa kahirapan. Tinawid mo ko sa issue namin, sa pamilya. Grabe yung faithfulness mo, Lord. Ang glory na pupunta pa rin sa Panginoon. At hindi siya nagkukulang. Ginagawa niya yon dahil mahal niya tayo. Gusto niya tayong mapabuti. Gusto niya tayong matrain. Kaya nga po, ang nagpatuloy dyan, sabi sa verse 7, It is for discipline that you endure. Yung endurance po, pag dumaan tayo sa disiplina, yung endurance po ay magandang training. Kasi nasasanay tayo, mas alam na natin na kapag may pagsubok, ang tatakbuhan kong una si God. Mas alam ko na ngayon, natapat si God at faithful si God at kung sakaling akala ko wala akong kakampi, may backer ako. Ang laki ng backer ko, Diyos ng buong mundo. Diyos ng buong uh, sa kalawakan. Kasama ko siya. Doon mo yun natututunan. It is for discipline that you endure. God deals with you as with sons. Para tayong mga anak na tinatrato ng Panginoon. What son is there whom his father does not discipline? Pag binabasa nyo ito, ibig sabihin, mga magulang, kailangan po nagdi kayo ng inyong mga anak. Ah, uh, bakit ko to sinasabi? Ito po ang mga generations natin ngayon. Tingnan nyo. Sino dito ang uh, boomers? 1946 to 1964. May mga boomers po ba tayo dito? Wala na. In denial pa yung mga boomers. Oh, Gen X. Mga Gen X natin, 1965 to 1979. Mga Gen X, Gen X, yan. Mga magulang ko, Gen X po sila. Mga millennials, 1980 to 1994. Tayo yan. Okay. Mukhang maraming millennials, ha. Gen Z, may Gen Z ba tayong kasama ngayon? Ayun, marami rin. Ano nangyari? Actually, after ng Gen Z, meron na pong next generation, yung Generation Alpha. May mga Generation Alpha ba dito? Mga bata pa? Mga bata-bata? O meron pa, ayun, mga bata. Ano nangyari? Bakit ko to pinapakita? Ito pong mga boomers, ang palaki kasi sa kanila talagang stricto, ito ang rules, ito ang susundin mo. Kaya yung Gen X, nung lumalaki sila, medyo nahirapan sila. Yung kailangan mong magpakahirap, magpaalam sa magulang. Tapos kung gusto mong lumabas, dahil stricto yung parents mo, tatakas ka. Kaya uso ng mga panahon nila dyan, yung mga nagtatanan, yung, mga, yung tatakas sa magulang, ganyan. Nung naging magulang po sila ng mga millennials, konting stricto, may konting pagka-stricto pa rin, pero medyo lumuwag-luwag na. So itong mga millennials ngayon, Parang ayokong gawin yung mga ginawa sa magulang ko. Kaya nung naging parents sila ng mga Gen Z, anong ginawa nila? Napakaluwag nila. Hayaan natin yan. Umiiyak yung baby. iPad. Umiiyak, ayaw kumain. Cellphone. Di ba? Kasi sa paniwala nila, bakit ko papaluin yung bata? Kawawa naman, umiiyak lang. O umiiyak, bilan natin ng ano, ng laruan. Eh, araw-araw binibilan ng laruan. So, anong mangyayari sa susunod na generation? mawawala yung disiplina. Ngayon, dadating tayo sa isang generation na hindi nila alam kung anong tama at mali. Kasi walang magulang na nagsasabi sa kanila, anak, mali ito, papagalitan kita, may parusa to, kasi mali yung ginawa mo. Nakikita nyo kung bakit mahalaga ang disiplina? At kung bakit ginagawa sa atin yun ng Panginoon? Sabi po ni Paul kay Timothy, All scripture is inspired by God and profitable for teaching, reproof, correction, and for training. That's the same word of discipline. Training. Tinetrain tayo ng mga paghihirap na pinagdaraanan natin. At ang dahilan daw noon, pag pinagpatuloy natin si Hebrews 12, they disciplined us for a short time as for seem best to them, but He disciplines us for our good. Para sa kabutihan nino. Natin. Kaya tayo dinidisiplina para sa atin yon, So that we may share His holiness. Kaya inaalaw ni Lord ang mga pagsubok sa buhay para talagang tayo po ay mas maging holy, mas maging uh, karapat dapat na tawagin mga followers ni Christ. Yun ang purpose ng disiplina. Na inaayos po yung ating karakter, inaayos po yung ating pagkatao. Ano po yung mga elemento ng disiplin? Meron yang correction, meron din yang training. Sabi po sa Proverbs, mga kapatid, tingnan nyo ah, He who withholds his rod hates his son. But he who loves him, disciplines him diligently. Kadalasan daw po, ayan sabi, pag pinagdadamot mo yung pagpapalo sa anak, hindi mo pinapakitang mahal mo siya. Kasi bakit? He who loves him, disciplines him diligently. Maayos na pagdidisiplina. Hindi ko ho sinasabing abusuhin niyo yung mga anak ninyo. Okay? Ang sinasabi ko yung maayos na pagdidisiplina, i-explain nyo bakit nyo siya papaluin. I-explain ninyo ano yung pagkakamaling ginawa. Titignan po ninyo kung ano yung pinapamalo ninyo. Yung ibang magulang po kasi kahit anong mahawakan, yun na yung pamalo. Eh, di ba Chinelas, minsan nagiging hanger, minsan nagiging walis tambo, minsan kung paanang, ano, paanang lamesa, yung mga nakakalas na ano, Nung mga nakakalas na plastic na lamesa, parang dos por dos na yun eh, di ba? Ano to, hazing? <laughs> Hindi naman ako ginano ng nanay ko, kayo naman. Mabait yung nanay ko. Pero yun nga, tignan nyo rin po yung pagdidisiplina sa na ginagawa ninyo sa anak ninyo. Hindi ba siya pang aabuso? So may pagpapaliwanag na kasali yun. Bakit ka papaluin? Anong maling ginawa mo? At sana po sa pagpalo natin, i-explain din natin pagkatapos sa ating mga anak anak kaya kita pinapalo kasi mahal na mahal kita. Diba? ba? Meron po ako mga nakausap na na anak ng ating mga pastor at sinasabi po nila ah uh, nung tinanong sila nung daddy nilang pastor, uh, do you know why your daddy disciplines you? And then the children, yung mga anak po, they answered, "Yes. It's because you love us." 'Di ba? Para maintindihan ng bata na yung pag-ground sa kanila, yung pagdidisiplina sa kanila, e eh dahil mahal mo sila, paano pa tayong mga matatanda? Kaya po pag dinisiplina tayo ni Lord, wag tayong pupunta kay Lord at sasabihin, akala ko ba mabuti ka? Sabi nung kanta, good, good father. Bakit mo ko hinayaang masaktan? Walang ganun. Bakit? Kasi yung, pina, yung inaalaw ni Lord sa atin, for the good of those who love Him. Para sa ikabubuti natin. May matututunan tayo sa mga pagsubok na pinagdadaanan natin. Ang bilin po ng Proverbs, Do not hold back discipline from the child. Although you strike him with a rod, hindi naman niya ikamamatay yan eh. Di ba pag pinalo nyo ng belt o pinalo nyo ng spanking rod, hindi naman siya mamamatay unless po bayolente talaga kayo. Nagdilim yung paningin niyo. Talagang delikado po yun. Pero kung maayos na pagdidisiplina yun, hindi niya ikamamatay. You shall strike him with a rod and rescue his soul from shawl. Ibig sabihin, inaayos mo yung pagkatao niya. Tinuturuan mo siya kung paano siya magiging tama sa kanyang paglaki. Malinaw po mga magulang. Sa mga bata rin po, kinakausap ko rin po kayo. Intindihin nyo lang, hindi nila gusto kayong mapasama. Gusto nilang mas maging maayos yung inyong buhay. Yan po ang rason kung bakit may disiplina. Pangalawang punto tayo, ano ang reaksyon? Ano ang response natin? Pag tayo ay dinisiplina, hindi lang ng magulang. Paano pag dinisiplina na tayo ni Lord? Mas mahirap yun. Kasi yung magulang, pag pinalo ka, nakikita mo yan sa bahay. Nakikita mo pag inaantok na, pag wala na yung galit, o nakikita mo kapag natatawa na siya. Nananasan niyo ba yun? Kasi yung mami ko dati, babatuhin kami ng chinelas. Tapos pagbato ng chinelas, iabot mo yan, iabot mo yan, iabot mo yan dito. Eh pag inabot mo yung chinelas, eh di mas lalo kang mapapalo. Kaya yung akin pong pag ano, abot ng chinelas, pag ganyan po, palayo. Minsan po, nasa isip ko, ano kaya kung ibato ko sa kanya pabalik? <laughs> di ba? Ah, batuhan pala. Oh, ito na. <laughs> Pero hindi ako ganong klasing bata. Takot ako. Takot ako noon. Ano ba dapat ang magiging response natin pag tayo po ay nidisiplina? Kilala niyo ba si Dennis the Menace? Yung mga, ba, yung mga millennials, hindi na si Dennis the Menace. Bakit? Nasa, nasa comics yan si Dennis the Menace. Ibig sabihin po, si Dennis the Menace is talagang isa menace. Ano bang Tagalog ng menace? He is a maloko. Yan, maloko. He is maloko. Ma, bata. At kapag po may ginagawang masama si Dennis the Menace, ay nag-face the wall siya. At kapag nakita niyo sa comics yon na nag-face the wall si Dennis the Menace, lagi siyang merong dahilan. Lagi siyang merong sasabihin. Kunyari, um, I'm not trying to be rude. I'm just opinionated. Ganyang mga dahilan. O di kaya, oh, uh, kamusta? nakikipag-usap sa kaibigan. Hi, how are you? Ano daw ginagawa ni Dennis the Sabi dito, I'm just sitting around feeling guilty. How about you? Ganyan lang. Di ba? Parang pinagtatawan pa niya. Bakit may parusa? Bakit tayo dinidisiplina? Gusto lang ba tayong saktan? Gusto lang ba tayong pahirapan? Yung mami ko po dati, ayokong matulog. Kaya nga hindi ako tumangkad eh. Di ba mami? Ayokong matulog. So yung mami ko, isang beses sa sobrang kapikonan niya, sabi niya sa akin, natutulog kami sa iisang kwarto. Bata pa ako nito ha, as in pus, ano paslit pa ako. Sabi ko, ayo ayo ayoko pa matulog. Ah, di ba ka matulog? Tapos na nahiga na siya. Maubo ka diyan, mo ka matulog. Kala ko joke lang. So naupo lang ako. Okay, color color ako, drawing drawing ako. Kung ano anong ginagawa ko, tapos inantok na ako. Inantok na ako, tumayo ako, pupunta na ako sa kama. Sabi nung gising pa pala yung nanay ko. Best Actress Award. Kala ko tulog na eh. Sabi, oh, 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 but, at saka pupunta. Di ba ayaw mo matulog? Huwag kang matulog, maupo ka doon. Kinabahan na ako. Sabi ko, totoo ba to? So naupo ako. Sabi ko, sige na nga. Baka pag pumikit siya, okay na ulit. Pumikit na, dahan-dahan ulit. Oh, sa ka pupunta? Ayaw mo matulog, di ba? Huwag ka matutulog. Na umiyak na ako. <laughs> hirap na hirap na Sabi ko, bakit ko ba ayaw matulog? Gusto ko na po matulog gayon. Di ba? Gusto na nating may, may magbago sa atin eh. Kaya po tayo dinidisiplina. So sana ang nagiging response, sorry po, hindi ko na po uulitin. Di ba, hindi na tayo nagmamatigas pag tayo'y dinidisiplina. Tingnan niyo po itong taong to na dinisiplina ng Panginoon. Sabi po sa Acts 13.22, si David, concerning whom he also testified and said, I have found David, the, the son of Jesse, a man after my heart. Si David daw po ay man after God's own heart. Ang sarap na yun ang tawag sa ini, Lord. This is a man after my own heart. Ibig sabihin, sobrang buti nitong taong to. Tingnan nyo nga naman si David, oh, shepherd, poet, songwriter, pumatay ng kalabang higante eh bata pa siya. Hmm, ano eh, tirad -tirador. <laughs> ay tirador, hindi tirador eh. Ano bang tawag mo doon? Saltik, parang ganun. Giant killer, naging hari ancestor of Jesus. Kaya man after God's own heart. Pero hindi mo maaalis sa kanya yung part na to ng buhay niya. He is a betrayer. He is a liar. He is a deceiver. He is an adulterer. And most of all, David was a murderer. Nakikita niyo yung kabuuan? Hindi perfectong tao si David, pero ang sabi ni Jesus Christ at ang sabi ng scripture, si David ay man after God's own heart. Bakit? Kasi natuto siya sa disiplina ng Panginoon. Ano po bang nangyari kay David? Hari na siya, tagumpay na siya, tapos nagstay siya sa bahay niya, hindi siya sumali sa gera. Ano nakita niya? Nakita niya si Bathsheba. Si Bathsheba na naliligo, kaya ang pangalan niya Bathsheba. <laughs> hindi, ko, alam, hindi ko alam kung yun talaga yun. Pero, pero nabusohan niya si Bathsheba. Pwede sanang ano na lang, itchiba na lang para kumakain lang, ganyan. Pero hindi, naliligo si shiba. Imbis na lumayo sa tukso, anong ginawa ni David? Tiningnan, tiningnan, chinek muna niya. Si batshiba ba to? Kinonfirm. Okay? Tapos nung nakita niyang, uy, tao nga to, naliligo. Ano pang ginawa? Pinahunting. Sino yung taong yun? Di ba? Sino tong babaeng naliligo dito sa kapitbahay? bahay? Oh, tapos nung sinabi kung sino, sinabi asawa yan ng ano ng ng sundalo mo ni Uraya. Dalin niyo siya dito. Sino si Uraya o si Bathsheba? Hindi hindi tinanong 'yon. Syempre nang nangatog yung mga servants ni David. Tinawag si Bathsheba. Nagsiping sila ni Bathsheba. Akala niya makakataka siya dahil wala yung asawa ni Bathsheba. Pinauwi niya si Bathsheba. Ano nangyari? Umuwi rin yung asawa. Ngayon, sinabi nung Bathsheba kay David, David, by the way, ah, buntis ako. Buntis ako, hindi natin to matatago. Ano hong naisip ni David? Sabi ni David, pagpapanggapin natin yung iyong asawa. So, ang sabi niya na dumating si Uriah, Oo, oh, magbanting magbanding kayo ni Mrs. mag kayo. Maglabing-labing kayo ni Mrs. Bakit? Ba't niya ginagawa yun? Para kung may mangyari kay Uriah at Bathsheba, hindi iisipin ni Bathsheba ay, hindi iisipin ni Uriah, nakakalito naman tong dalawang to. Hindi iisipin ng lalaking asawa na hindi niya, na hindi kanya yon. Di ba? So mag-ano kayo, magbanting banding kayong dalawa. Eh si Uriah po loyal kay David. Anong ginawa ni Uriah? Hindi ako uuwi. May gyera pa. Dito lang ako. Ayaw pa rin, ayaw pa rin. Ano naging solusyon ni David? Pinapatay. Sabi niya dun sa sundalo niya, o pag pumunta na kayo sa gera, ilagay mo dun sa pinakaharapan si Uriah. Siguraduin mong mamamatay si Uriah doon. At yun nga nangyari kay Uriah, namatay. So akala ni David, nakalusot siya. Pero hindi siya pinalampas ni Lord. After a few moments, hindi natin alam kung gano'ng katagal, nirebuke siya ng propetang si Nathan. At itong sinabi, Why have you despised the word of the Lord? Why have you despised? Anong ibig sabihin ng despise? Sa Tagalog po, uh, pwede yung i-translate as bakit mo itinatakwil yung salita ng Diyos? O yung isa po nating translation, bakit mo hinahamak yung salita ng Diyos? Ibig sabihin, hindi mo nirerespeto yung utos ni God. Sinabi ni God, ganito, hindi mo ginawa. Bakit mo yun ginawa? Bakit ganon ang ginawa mo? You have struck down Uriah the Hittite with sword, taken his wife to be your wife, killed him with the sword of the sons of Ammon. Now therefore, Anong parusa kay David? The sword shall never depart from your house. Hindi ko po alam kung nagbabasa kayo ng scripture. Pero after po ng pagkakasala ni David kay Bathsheba, yung pong mga sumunod na nalahi, yung mga anak ni David at yung mga anak ng mga anak ni David, uso po sa kanila yung nagpapatayan sila. The sword never departed from the house of David. Wala pong peace doon sa kanyang pamilya, have because he has taken Uri uh, the wife of Uriah the Hittite to be your wife. Then David said to Nathan, ano nangyari? Napaamin si David. Opo, oh sorry na, sorry na, propetang Nathan, sorry, eto na. Totoo, totoo, mali ako, mali, mali talaga ako. I have sinned against the Lord. Ano ho ang reaksyon ni Nathan? Sinabi ba po ni Nathan sa kanya na, hindi, magsisi ka sa kasalanan mo. Ang dami mong kasalanan, pagsisihan mo pa yan. Hindi. Tingnan nyo, napakabilis ng forgiveness. Oh. Nathan said to David, the Lord has also taken away your sins. Oh, dahil inamin mo yung kasalanan mo at humihingi ka ng tawad sa Panginoon, tinanggal niya yung kasalanan. Pero hindi ibig sabihin, natanggal yung parusa. Tingnan nyo, however, Because by this deed you have given occasion to the enemies of the Lord to blaspheme. Dahil ang pangit ng tingin ngayon kay David at sa kaharian ng Panginoon. The child also that is born to you shall surely die. At yun talaga yun nangyari. Namatay po yung pinagbubuntis ni Bathsheba. At dahil doon sa lahat ng mga parusang nangyari na yun, na train po si David kung paano siyang siseryosohin niya yung salita ng Panginoon o yung utos ng Panginoon. Ano ba yung response ni David sa correction? Ang response po niya, madali lang, sabi ho dito, I kept silent about my sin, my body wasted away. Sino ho dito nagkasala tapos ayaw nating mag-sorry pa kay God? Huwag niyo pong taas yung kamay niyo. Naranasan ko na yun eh. Yung alam mong may mali kang ginawa, tapos ayaw mo mag kay God, ang hirap-hirap. Parang kinakain yung buo mong katawan. Parang magkakasakit ka. Ganong klase. Night and day, your hand was heavy upon me. My vitality was drained away. Ubus na ubus ako. Ubus na ubus. Hindi ko alam kung bakit. Pero, nung inacknowledge ni David yung kanyang kasalanan sa Panginoon, and my iniquity I did not hide, nung sinabi niyang, I will confess my transgressions to the Lord, God forgave the guilt of his sin. Di ba? Ibig sabihin, ang response ni David pag siya'y nung chai dinisiplina ni Lord, nagpakumbaba. Hindi nagmataas, hindi nagmatigas, hindi umiwas. Bagkus nagpakumbaba, umamin sa kasalanan at sinabing Panginoon, patawarin mo ako. Minsan yun lang naman yung hinihintay. Kaya lang tayo bilang tao, hindi na nga po tama yung ginawa natin, tinatago na nga natin, kapag tayo ay nabisto, ayaw pa natin magsorry. Huling-huli ka na. Kailangan mo nang magbago. 'Di ba? Huwag mo intayin si Lord ang pumalo. Huwag mo intayin si Lord ang gumulo sa buhay mo. Nasabihin mo, bakit mo ako ginanito? Ay, hindi kasalanan ni Lord yan. Kasalanan mo yan. Bakit hindi ka humingi ng tawad kaagad? Yun ang punto, di ba? Ang training po kay David napakaganda rin. Si David po, lumaki bilang shepherd. Kasama sa training niya ay mag-alaga ng tupa. Kaya nga po iniisip ng mga tao, paanong yung nag-aalaga ng tupa, e eh, kayang maging hari? Neri-realize nyo ba yun? Shepherd, shepherd boy ka lang eh. Tumatambay ka lang sa wilderness kasama yung mga tupa buong araw. Isipin nyo, wala siyang kinakausap dun ha. Pero bakit yun ang naging training sa kanya? Tingnan po ninyo. Sabi ni David kay Saul, Your servant was tending his father's sheep. When a lion or a bear came and took a lamb from the flock, ibig sabihin, nakalabanan na ni David ang mga leon, nakalaban na ni David ang mga oso o bear, at alam niya kung anong gagawin. I went out after him and attacked him and rescued it from his mouth. Hindi siya pumapayag na makukunan siya ng tupa. Ah, kinuha mo yung lamb ko ha. Tatakbuhin niya yung leon. Kaya nyo ba yun? Di ba? Parang aso po, kapag nakakita kayo may, ng angil na aso sa inyo, tatakutin nyo ba yung aso? Hahabulin nyo ba yung aso? Halika dito, hinahabol kita. Bakit mo okay na? Hindi man ganun, di ba? Tayo pa nga ang tatakbot, magtatago eh. Kasi ah, may aso ka. Kakapit ka sa mataas na lugar. Ito si David. Leon, oso, <laughs> siyang hahabol. Ibalik mo sa akin yan. Akin yan. Akin yung tupa ko. At dahil doon sa training na yun, alam niya, hindi siya mag-isa. Kaya sabi niya po, oh, Your servant has killed both the lion and the bear, and this uncircumcised Philistine, si Goliath, will be like one of them, since he has taunted the armies of the living God. The Lord who delivered me from the paw of the lion, from the paw of the bear, He will deliver me from the hand of this Philistine. Sa training sa kanyang buhay, alam niya, hindi siya papabayaan ni God. Kaya kahit nakikita niyang grabing laki nung higanting si, si Goliath, kakayanin ko yan. Hindi dahil kaya ko, pero kaya ng Panginoon ko. Training. Tinuro sa kanya yon. Kaya kahit nung naging hari siya, confident si David, nakasama niya si Lord. Ano po ang dapat nating response pag tayo ay dinisiplina ni God? We can resent. Magtatampo tayo. Pag bitterness ang papairali natin. Pero sabi po sa Proverbs 3, do not despise the Lord's discipline. Do not resent His rebuke. Pag kayo kinorek ni Lord, mag-thank you kayo. Ibig sabihin, mahal kayo ni Lord. Di ba? We can accept God's discipline reluctantly. Dinidisiplina mo na naman ako, Lord. Lagi na lang. May tampo na. Pero pwede ka mag-embrace ng disiplina ng Panginoon willingly. Katulad ng sinabi ni, ni, ni James, Consider it pure joy, my brothers, whenever you face various trials, that you may be mature, complete, not lacking in anything. Pasalamatan mong Panginoon na merong disiplina para sa iyo at para sa akin. Pangatlo po nating punto, resulta. Ano ang maaabot na resulta kapag tayo po ay dumaan sa disiplina ng Panginoon. Tandaan po ninyo, nasa love rediscovered tayo. Pag dinidisiplina tayo ni Lord, it is out of love. Pag dinidisiplina po ng magulang ang mga anak, it is out of love. Pag kayo ay nadidisiplina sa opisina o nadidisiplina ng magulang sa school, kung o kung, kung saan paman, ito ay dahil mahal kayo at ayaw kayong masira ang buhay ninyo. Ba? Ito po ay natutunan ko. Ang resulta po ng pagdidisiplina ng aking nanay sa daming beses po niyang nagdisiplina sa akin. Nung ako po ay uh, preschool, ako po ay valediktorian. Nung grade 6 po ako, nagpabaya na po ako ng konti sa pag-aaral, ako po ay nagtapos na first honorable mention. Okay? Nung nag-high school po ako, mas lalo na po akong nagpabaya ng konti sa pag-aaral. Pero nandun pa rin yung disiplina. Kailangan ko pa rin mag aral Nagtapos po ako, hindi na ako honor student. Leadership award din na lang ako. Pero pagdating ko po nung college, sabi ko, sa lahat ng paghihirap na ginawa ng nanay ko para turuan ako kung paano mag aral sana maibalik ko sa kanya yon. So nung college ako, nagsumikap po ako, nag-aral po akong maigi. Talagang ginawa ko po lahat ng pwede kong gawin para, para maging maganda yung aking mga grades nung college. Nagtapos po akong suma cum laude nung college. Uh, hindi, hindi, ko ito pinagyayabang sa inyo. Sinasabi ko po ito, actually para i-honor po yung, yung, magulang ko. Kasi marahil akala nila malaki yung tampo ko dahil dinisiplina nila ako. Pero gusto kong malaman nila ngayon habang sila ay nakikinig na malaki yung pasasalamat ko. Dahil hindi nila hinayaan na maligaw ako ng landas ipagpasalamat po natin kapag meron tayong mga magulang na ganun. Kasi ang gusto po nila is mapabuti yung buhay natin. Ang resulta po ng pagdidisiplina sa akin ng magulang ko, naibalik ko yung honor sa kanila. O, oh, eto na po, honor student na po ako ulit. Hindi yon. Pero, naipakita ko na yung tinuro mo sa akin, hindi ko nakalimutan. Kaya kinaya kong magsipag ulit. Kinaya kong mag-aral ulit ng mabuti. Kinaya kong magtapos, sumakum laude. Kasi sinunod ko yung mga natutunan ko sa inyo. Yun ang resulta. Pero yun ay resulta ng pagdidisiplina ng mga magulang ko sa akin. Paano yung pagdidisiplina sa akin ni God? Kaya po ako nagpapasalamat na binigay po yung pagkakataon na ito sa akin na mag-preach tungkol dito kasi totoong totoo po sa buhay ko. Yung pagdidisiplina ng Panginoon. Hindi ako perfectong tao. Marami akong pagkakamali. Hindi ako naging, naging mabuting tao. At alam niyo po na marami sa inyo lahat ng mga pagkakamaling ginawa ko sa aking buhay. Pero ang pinagpapasalamat ko, mga kapatid, ay hindi ako pinabayaan ng Panginoon na maligaw ng landas. Tumatayo po ako sa harapan ninyo kapag ako ay nagpipreach. Hindi bilang isang perfectong tao. Hindi ako tumatayo bilang akong pinakamagaling, akong pinakamabuti. Wala po ako niyan. Zero ko dyan lahat. Tumatayo po ako bilang salamin ng totoong buhay. Na ang Diyos po natin, kapag hinawa ka niya yung buhay ninyo, kahit gaano yan karumi, kahit gaano karaming pagkakamali, kahit gaano katigas ang ulo mo, Kapag ang Diyos ang kumilos sa buhay mo, mag-iibang takbo ng kwento. kaka -celebrate ko lang po ng aking uh, birthday. Hindi po ako naglihingi ng regalo. Thank you po, thank you po. Pero ang gusto ko pong sabihin sa inyo, tuwing magbe-birthday ako, ang pinapasalamat ko sa Panginoon is that hindi natapos yung buhay ko nung tinangka kong patayin yung sarili ko. Kasi kung nangyari yun, hindi ko kayo makakausap ngayon at hindi ko masasabi sa inyo kung gaano kabuti, kung gaano kadakila, kung gaano ka merciful, kung gaano ka gracious, kung gaano ka powerful ang ating Panginoon. Kaya niyang baguhin ang buhay mo. Ang tanong, willing ka bang sumuko? Willing ka bang sabihin, Lord, ikaw ang Diyos. Hard work is hard work, but it is ultimately God's work. Yung mga taong gustong magbago, kahit anong attend nyo sa CCF o kung saan man kayo nag aattend kahit anong training ang, ang gawin niyo, bayaran pa ninyo yan, kahit anong gawin niyo kung hindi si Lord ang kumikilos sa inyo, walang magbabago. Ilang beses kong tinangkang baguhin ang takbo ng buhay ko. Palagi't palagi akong dead end. Palagit palagi akong disappointment. Pero nung oras na sinabi ko, Lord, natutunan ko na hindi ako ang diyos ng buhay ko. Ikaw ang diyos. Ako ang susunod. Ikaw ang potter, ako ang clay. I ikaw ang kamay na humuhubog sa akin. Susunod lamang ako, Panginoon. Nandito ako. Iyong iyo ako. Doon nagbago ang buhay ko. Kasi si Lord na ang nagda-drive ng buhay mo. 'Yon ang produkto ng disiplina. Hangga't hindi mo yun natututunan, palagi kang uumpog sa pader, palagi kang mahihirapan, palagi mong mararamdaman bakit parang walang nagbabago. Kasi hangga't hindi si Lord ang may control sa iyo, iikot-ikot ka diyan. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Yan, ako hindi na ako ikot-ikot lang. Diretsyo na ako. Kasi nakita ko na yung liwanag eh. Nakita ko na yung hope, nakita ko na yung grace ng Panginoon. So, anong sinasabi ng, ng iba sa atin? Paano yan? Paano yan? Nagkamali na ako. Paano to? Ang Anla, laki-laki ng pagkakamali ko. Tingnan nun ninyo 1 John 1.9 If we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Binibigyan tayo ng forgiveness. Kadalasan po tayo, hirap tayong patawarin. Hindi lang yung mga taong kagalit natin. Pinakamahirap patawarin sa lahat, yung sarili natin. Bakit ko yun ginawa? Why did I do that? But here, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us. And He will give that to us. Proverbs 22, verse 6, Train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Ano pong nakukuha natin? Pag tayo ay dinisiplina at tinrain, Godly character. Ito po ay verse ng school na pinag-aralan ko, Good Shepherd. Um, Christian school nung bata ako. Ito po yung uh, verse nila. Train na pa child in a way he should go even when he is old, he will not depart from it. Because the godly character, kapag po ang turo nyo sa mga anak ninyo, pag ang turo nyo sa disciples ninyo is to follow God, they will eventually copy the character of God. Di ba? Kaya dapat ganun po ang ating pagtuturo. Igit sa lahat pinakamaganda. Sabi po sa Hebrews 12:11. All discipline for the moment seemed not to be joyful but sorrowful. Wala pong pinapalong bata at pumapalakpakan sinasabing, Mahal na mahal ako ng mami ko, sige paluin mo pa ako. Walang ganun. Lahat po ng pinapalong bata umiiyak. Kasi sabi nga po, wala namang natutuwa pag dinidisiplina o sinusubok. Yet to those who have been trained by it, afterwards it yields the peaceful fruit of righteousness. We are sanctified by the disciplining that we receive. Maganda po na tayo ay inaayos ng Panginoon in this manner. Dahil yon ay expression ng kanyang pagmamahal. Si David po, tingnan nyo, sa lahat ng ginawa sa kanya ni Lord na mga parusa dahil sa kanyang pagkakamali, he learned to love God. He learned to trust God. He learned to be grateful to God. He learned to repent pag siya'y nagkakamali, lumalapit siya sa Panginoon at inaamin niya yung pagkakamali niya. May natutunan si David. At iyon ay love through discipline. Nagbago at nag-improve ang buhay niya. Sabi po kanina, hard times create strong men. Strong men create good times. Good times create weak men and weak men create hard times. Nakikita niyo yung cycle? Iikot-ikot tayo eh. 'di ba? Nahihirapan ako pero pag titibayin ka magiging matibay ka. Dahil laging matibay ka, good time. Saya natin. Eh yung good time dahil good time tayo, relax, relax lang tayo. Ayun ulit, weak men ulit. At pag weak tayo, weak men create hard times. Babalik lang tayo dito. Kailangan nating matuto. Huwag nating sayangin yung disiplina ng Panginoon sa atin. Sabi po ni Jeremiah, the heart is more deceitful. Sino daw ang makakaintindi? Wala. Wala. Pero, ang Panginoon natin, He searches the heart. And He tests the mind. Di Dinidisiplina niya yung ating pag-iisip, yung ating pagkatao, and give to each man according to his ways, according to the result of his deeds. Ganyan ang ating Panginoon. Kaya ang tanong ko sa inyo, sabi dito sa Psalm 32 verse 6, Let everyone who is godly pray to you in a time when you may be found oras na ngayon, today, sabi sa Hebrews 3.15, Today, if you hear His voice, do not harden your hearts as when they provoke me. Kapag kumakatok na si Lord sa inyo at sinasabing, Anak, malapit na kitang paluin. Pag may gano'n na, ayaw mo nang magpasaway. Di ba, nung mga bata po tayo, pag yung nanay ko nakakuha ng chinelas, kahit anong ginagawa ko, magbebehave ako. Kasi parating na yung disiplina eh. Parang ganun yun. Kung sinasabi sa'yo ng Panginoon ngayon habang nakikinig ka, anak, itama mo yan. Anak, mali yung ginagawa mo. Kailangan mo nung tumingin sa akin ulit. Kailangan mo ibigay yung buhay mo sa akin. Kailangan mo mag-commit sa akin. Today, if you hear His voice, do not harden your hearts. Huwag na kayong magmatigas. Ibigay nyo yan kay God. Ibigay nyo yan sa Panginoon. Nagbago po si David hanggang sa dulo ng buhay niya. Tingnan niyo yung dasal ni David, ha? Sabi niya sa Panginoon, You try the heart and delight in uprightness. Panginoon, ito talaga yung kinalulugdan mo na kami ay namumuhay ng tama at wasto. Kaya pinagdasal niya yung anak niya. Sabi niya, si Solomon daw, bigyan ng perfect heart to keep your commandments, your testimonies, your statutes, to do them all. Bakit? Bakit pinagdasal ni David yon bilang magulang? Kasi alam niyang kung sakali mang magkamali si Solomon at nagkamali si Solomon, mahihirapan siya. Dahil pag nagdisiplina ang Panginoon, mahirap. Apparently, hindi natuto si Solomon. Saglit lang siyang naging mabuti at naligaw siya ng landas. Pero si David, matiba yung kanyang faith, matiba yung kanyang uh, worship sa Panginoon. Isa sa pinakamagandang quality ni David ay kaya niya mag-recalibrate. Alam niyo yung recalibrate? Pag nagwe ways waze kayo, tas mali yung dinaanan nyo, nagre-recalibrate si Waze eh. Oops, magkocompute ako ng bagong way. Huh, dito pala, dito pala. Kaya ni David yon Kaya minsan pag nagre-reklamo siya, biglang nagbabago sa dulo, nag-worship na siya. Isa sa pinakamagandang psalm ni David ay Psalm 22 kumaharap siya sa pagsubok ang sinabi niya my god my god why have you forsaken me nagluluksa siya groaning i cry by day you do not answer hindi mo ako pinapansin Naglulok sa siya dapat after verse 2 tinapos na ni David 'yan sinabi niya, nakakatampo ka naman god babay 'di ba kasi hindi nga siya pinapansin eh pero ano nagbago tingnan ninyo pinaalala niya sa sarili niya you are holy tapos inisip niya yung track record ni God. Inisip niya na yung mga, yung mga ninuno niya, nung nasa trouble, they trusted and God delivered them. To you they cried out and were delivered. In you they trusted and were not disappointed. At yun yung nag-sustain kay David. So kahit na may mga trouble siya, alam niya pag tumakbo ko kay Lord, kahit mahirap ngayon, babawiin niya ni Lord. Kasi yun ang track record ng faithful na Panginoon na wino-worship natin ngayon itong napakagandang chapter na to sa Psalm ay naging basihan sa isang napaka-powerful na prayer ng isang napaka-powerful na tao na namatay para sa iyo, para sa akin. It was on the cross that Jesus quoted Psalm 22 and Jesus said, Eli, Eli, lama masabaktani. That is, my God, my God, Why have you forsaken me? And I believe na kahit hindi siya, hindi na niya mabuo yung kanyang mga salita dahil mamamatay na siya noong mga panahon na yun, iniisip din ni Jesus Christ while he was on the cross. Yung mga naisip ni David na faithful si God, nasusunod ako kay God at alam ko yung ginagawa ni God. Tandaan po ninyo, si Jesus ang nag-receive ng disiplinang dapat e para sa atin. Siya yung naghirap para hindi tayo pahihirapan. Siya yung naghirap para hindi tayo magdurusa. Siya yung naghirap para yung kasalanan natin tubos na tubos, bayad na bayad. It is in Romans where it was said, through faith in Jesus Christ for all those who believe. Walang distinction because all of us have sinned and fall short of the glory of God, being justified as a gift by His grace through the redemption which is in Christ Jesus. Ginawa na ni Jesus Christ yung kabayaran whom God displayed publicly as a propitiation in His blood through faith. Mga kapatid, kung takot kayo sa disiplina ni Lord, pwede na tayong mag-U-turn ngayon. Pero kung sakali pong hindi nyo naiintindihan, ginawa na ni Lord. Ginawa na ni Lord kung ano yung dapat gawin. And that is, He sent His Son to pay for our sins. Tubos na tubos tayo. Malayang malaya tayo. Buong buo tayo. Dahil inalay ni Jesus Christ yung kanyang sarili. I want you to remember this. You love through discipline. Because it will train you. It will mold you. But ultimately, it will remind you na ang pagmamahal ng Panginoon palaging dinadirect tayo sa tama. Huwag niyong isipin na KJ si God pinaparusahan kayo, pinapagalit. But ganun Lord, gusto ko tong taong to, bakit bawal? Hindi KJ si God. Iniiwas ka ni God sa masaklap na kwento ng buhay. And sometimes we have to surrender. We have to acknowledge, Lord, hindi ko alam yung best, ikaw yung nakakaalam dun. Maybe today is the day that you will have to surrender to the disciplining of God. Maybe pinapalo ka talaga ni God, ikaw lang tong hindi nakikinig. Ikaw lang yung nagpapanggap na okay ka lang, masaya ka, okay lang buhay mo. But maybe this is God telling you right now, anak, pinapalo na kita. Gumising ka na. Anak, pinapalo na kita. Binabawi kita dyan sa trouble na yan. Binabawi kita dyan sa struggle mo na yan. And you really have to respond in faith and say, Lord, hindi ko alam kung kaya ko, pero please, ito po ang kamay ko. Hugutin po ninyo ko. Take me out of the dark. Take me out of the mud. Tanggalin mo ko sa, sa tubig na to na kinalulubugan ko. Bawiin mo ko, bawiin mo ko sa lahat ng kalokohan na to. Panginoon, gusto kong magbago. Gusto kong i-acknowledge yung pagdidisiplina mo sa akin. If that is you, and you're praying to God, you really want God to move mightily in your life. I invite you to close your eyes and bow your heads. At kung meron dito, kumakatok sa puso nyo si Lord at sinasabi na ni Lord sa inyo, anak, time's up. Ikaw, kailangan mo nang yung buhay mo sa akin. God is telling you, oo, may parusa, oo, may punishment, may pagdidisiplina, pero anak, mahal kita at ayaw kong maligaw ka. Maybe it's time to surrender. Kung meron sa inyo ditong gustong sumuko sa Panginoon at sabihin, Lord, ayoko nang lumaban sa iyo. Ikaw ang panalo. Pwede mo bang itaas yung kamay mo? Wala pong titingin sa paligid. Yung mga may dalang mabibigat na dalahin sa buhay. Sinasabi mo, Lord, ayoko na. Ikaw ang ik, ik ikaw nang bumuhat nito. Suko na ako, Lord, sa iyo. Igit sa lahat, sinasabi mo, Lord, ayoko nang mabuhay on my own. I need you in my life. I need you, Lord Jesus. And if you're raising your, right, your, your hand right now, you can say something like this, Panginoon, forgive me. Forgive me for my sins. I want to make it right with you. I humble myself. I draw near to you. And God, please, I ask for your forgiveness. I ask for your redemption. I ask for your grace. Jesus Christ, I declare you today my Lord and my Savior. Set me free and walk with me sa araw-araw. Panginoon, pinagdarasal ko po ang lahat ng taong nandito ngayon. May we receive your discipline with gratitude And may we worship you in spirit and in truth. Because indeed, you are a good God. You are a faithful God. You are a God worthy of our worship, our honor, and our praise. Dinadakila ka namin sa araw na ito. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you po. Magandang araw, CCF family. Welcome to Sunday Fast Track, where you ask real life questions and we give you biblical truths. Ako po si Patrick Estacio mula sa Big Singles Ministry at kasama po natin ang ating speaker na si Brother Paul de Vera upang sagutin ang ating mga katanungan. Magandang araw po, Brother Paul. Magandang araw po. Brother, ang una naming katanungan hmm. para sa araw na ito mm. ay uh, paano natin madidisiplina ang ating kapwa sa pamamagitan ng pagmamahal at hindi ng galit. Ayan. Hindi sa lahat ng kapwa natin, pwede natin gawin yung pagdidisiplina. It has to be in the context of relationship eh. May connection ka ba dun sa taong yon, di ba? Pero para dun sa mga taong konektado tayo sa kanila, kapatid natin, kapamilya natin, kaibigan natin, or ka-discipleship family po natin. Ang magandang paraan dito, tatandaan po natin, never discipline out of anger. Totoong meron tayong nararamdamang galit. Pero hindi dapat yon ang makita nila pag tayo ay nagdidisiplina o tayo ay correct Kailangan na makita nila yung purpose kung bakit natin sila gustong itama is because we want the best for them. At kahit, kahit po sa ating mga nag, nagtatry mag-discipline ng mga ibang tao, also be mindful na hindi natin siya ginagawa nang tayo po ay punung puno ng galit o bitterness. Kasi natatakpan natin yung lesson na gusto sana nating matutunan ng taong tinuturuan natin. So remember, we discipline out of love, not out of anger. Amen. Out of love, not from anger. So maraming salamat Brother Paul. Sa so, ikalawa naming katanungan Paul, uh, kailangan ba talagang masaktan bago matuto? Ikaw ang sumagot niyan. <laughs> biro lang, biro lang. Sabi nga nung kantang Tagalog, 'di ba? Paano nga paano nga ba magmahal? Palagi ba daw nasasaktan? You have to understand this mga kapatid na yung sakit, no? Na nagtu yung pain ang nagtuturo sa atin ng most valuable lessons in life. It doesn't mean na kailangan lagi kang nasasaktan para matuto. Bakit? Kasi ang sinisira nun ay yung the idol of the self. Whenever we feel pain, it's because the self is hurt, yung ating ego ay nasaktan at naapakan, at yun ang tinatanggal. In the Christian life, you die to self. Diba? And you give way to Christ ruling in your life. Hindi naman kailangang lagi kang masaktan para matuto ka. Tandaan po ninyo, may mga taong natututo sa eskwelahan nang hindi sila sinasaktan pero may natututunan sila. Hindi po kasi yung pain, yung ginoglorify natin dito sa proseso ng pag-learn natin. Ang pinakagusto natin dito is yung humility of the self. But many times, you can humble yourself kahit hindi ka sinasaktan o kahit hindi ka nasasaktan o kahit hindi ka nakakasakit. Ano yung key para doon? It is the spirit-filled life. Kung ang may control sa iyong buhay ay Holy Spirit, hindi ka mag -go, go beyond the borders of how life should be lived. And therefore, hindi mo kailangang masaktan para matuto ka. Kasi pwede kang matuto ng maayos yung buhay mo at natututo ka sa ibang tao Pwede ka ring matuto at wag wag ka maghanap ng sakit. Yung iba kasi naghahanap ng sakit. Kailangan ko masaktan para matuto ko. Hindi na. Kasi kung spirit-filled ka, nandoon yung knowledge, nandoon yung wisdom at buo mo pa rin nakukuha yung learnings na kailangan mo. Hindi mo kailangan masaktan para matuto, pero kung kailangan mo masaktan dahil ayaw mong matuto, God will allow that to happen. Sa ikatlong katanungan, Brother Paul, paano natin malalaman kung kailan tayo magiging tough and firm o kailan tayo mag extend ng grace sa ating pagmamahal sa kapwa? Sana unahin natin pong isipin na bago man tayo magpakita ng intensyong mag-correct, yung grace at yung love muna, yung unang makikita. Actually po, pinakamaganda yung strategy para hindi masayang yung pagdidisiplina. Sa mga magulang, for example, when you teach your children or before you discipline them, you talk to them first. What was wrong? Ano yung nangyaring? Ginawa nilang mali? Ano yung gagawin mo bilang parusa? And why are you going to do that? Because ito yung vision mo, ilalatag mo. And then that's when you do the discipline. Kung baga, pinapakita mo sa kanya na nanggagaling ako sa pagmamahal kaya ko to ginagawa. Ganon din po sa lahat ng bagay na gagawin natin when we discipline or when we help other people, di ba? As they, as we redirect them to God, sana po manggaling tayo sa love, sa grace, sa compassion. Kasi yun po ang talagang magbabago ng kanilang opinion pagdating sa disiplina. Amen. Reminded tayo na known by love tayo, yes. Brother Paul. No? And uh, maraming salamat sa iyong mga kasagutan, Brother Paul. Maraming kami natutunan tungkol sa pag-ibig at kay Jesus. At alam niyo ba, this Holy Week, mas makikilala pa natin ng gusto si Jesus in light of the Holy Week. Markahan niyo po ang inyong mga kalendaryo sa last week of March para sa CCF's Holy Week special video entitled Hashtag This is Jesus, the truth we all need. Airing on CCF social media channels and that's it for CCF Sunday Fast Track. God bless everyone.